Yung meatballs nila naubusan lagi. Ito kasi 85 and 119 pesos. And guys, ang sarap niya, 249 pesos. So nilalagay niyo siya sa bread, apple cake, for 19 pesos. So we were really surprised na meron palang plants doon. Pwede siyang book bag, pull out storages. 100 pesos lang siya kada isa. 100 pesos kada isa. So ang total bill namin is new world we live in. It's a whole new place with a brand new attitude. Be the best that you can be. What's up guys, it's your boy Millennialmark here, smiling back at you for another video. And for today's video, we're gonna do a massive IKEA haul. So if you want to see more of that, just keep on watching. So I'm going to show you one by one. And sa end, we're gonna have a bill reveal kung magkano talaga yung total na nagastos namin. Paper bag na to, this is only 60 pesos. Pero ang sturdy niya, diba? IKEA branding siya. So first na nabili natin is tong Fibring backpack. So this Fibring backpack is 150 pesos lang. So what I love about this is ang unique ng design niya, guys. So para siyang, pwede siyang book bag or mini school bag or mini parang errands bag. Tapos, pwede rin siyang backpack. So, at the same time, very functional. Tapos, meron siyang mesh sa outer side. I love yung mga mesh kasi pwede mo ilagay yung payong mo or mga bagay na basa na kailangan yung patuyuin. Inside, it has a large compartment. So, okay rin to. Actually, naisip ko rin to, pwede rin siyang shoe bag. Especially sa mga sa gym or mga old clothes na gym bag clothes. Pero pag sinuot siya, okay siya tignan. Tignan pa. Right, ayan. As you can see, okay naman siya tignan. This, 150 pesos lang siya. What's not to love? But these organizers, this is like the Soprot organizer. Ayan. So, itong Soprot organizer, it has different sizes. But what I like about this is it's stackable. These are basically pull-out storages that you can store your items like bracelet, necklaces, even underwear. Pati mga watches pwede nyo ilagay. Parang pwede nyo lang siya isalampak lahat. Translucent siya. Hindi siya transparent, so hindi magulo tignan. 390 pesos. So this Staggle Sap is basically like the mattress cover. 200 pesos lang siya, guys. So, pag nakikita niyo sa Lazada or Shopee, mahal mga mattress cover, mga 400 to 500. So, ito, sobrang sulit na siya. Tapos, ang lambot. Next, we have this plunger. This is called Ballman. So, for this Ballman plunger, actually, it's really fun kasi nagkaubusan siya. 20 pesos. Siguro naubos siya kasi it looks aesthetic. Ewan ko. Pero I really don't get the charm. Pero ito yung binili na ate ko kasi mahilig siya maglinis around the house. The Virginis Bamboo Smartphone Holder. So, very nice tong holder na to kasi ilalagay niyo lang siya here, dito sa slot. So, ilalagay niyo lang siya. And it's very easy to use kasi pagkalagay niyo, yun na yun. Very simple. However, wala nga lang siyang different angles. Pero you can use it like both ways. This is 100 pesos. We got a Fiestad picture frame. So what I love about this picture frame is very sleek yung design, no? Hindi siya yung regular na parang triangular or parang tombstone na picture frame. So meron siyang parang clip. It's around 60 pesos. Isipin nyo, guys, o, diba yung mga mahilig magregalo ng picture frame? 60 pesos lang siya, galing pang IKEA. For the Kalas paper plates, meron siyang 6 colored plates na parang gawa siya sa plastic. Yeah. But what I loved about this is, ang ganda ng design niya, oh. Very simple, pero multicolored. So, pwede siyang pang picnic or pwede pag may mga bisita kayo sa bahay. Perfect na perfect to para magmukhang sosyal yung handaan nyo. The Kalas is 100 pesos sa 6 na plates. So, we have different colored plates. Very social, but mura. Actually, maganda tong pang regalo eh. May enjoy yung mabibigyan mo nito. So, we got 2 Fabler Bjorn na mascot or mini mascots na IKEA. So, this is basically their #1 selling stuffed toy doon. Besides na 100 pesos lang siya kada isa. So, meron siyang unique design na hindi mo makikita elsewhere. Para siyang crossbreed ng bear or otter. Ewan ko, pero ang cute niya, oh. Tapos naka-stripe pajama siya with a heart. Got this Kalas cutlery. 5 pairs ng spoon, fork, and knife. Yan, perfect rin sa mga picnics.
This is basically 100 pesos a set. Basti's lint roller. For me, ang ganda ng design nitong lint roller na to. Actually, bumibili kami ng lint roller sa Daiso. So, that is 88 pesos. O, diba? Ito, 30 pesos lang siya. Tapos, mukhang aesthetic. And para siyang hotel color na medyo astigin. Bagay rin siya for guys. Kasi tignan niyo naman, oh. Oh, ganda ng kulay niya. But, rainy gardening gloves. Actually, pwede siyang all-purpose gloves. Pero what we love about this is two-tone siya. So, meron siyang yellow sa may base. Tapos, green sa may glove hand. So, very cool. Sobrang ganda nitong gloves na to, ah. Lalo na pag mag-gardening ka, ang cute mo tignan. 90 pesos. Ang mura lang, di ba? Lalagay nila yung designer. So, ang designer nito, si Hannah Wilcox. I really appreciate the credits that they give to their designers. Sobrang cool. Order went crazy dito sa tea infusers na to. 90 pesos kada isa. So, what I love about these is, ang gagawin niyo lang sa kanya is, ilalagay niyo lang yung tea or yung tea leaves dito sa metal strainer. Lock niyo lang siya using the flower cover. Tapos, lalagay niyo lang siya sa tea niyo. Perfect to kapag hindi niyo na gusto gumamit ng tea infuser na pang maramihan. Yung kunwari isa lang kayo iinom. Cute rin siya kasi kapag nakalagay siya sa tea, ayan o, ganyan siya. Para siya nagpa-float na bulaklak. This andivka is like a table edge safety seal. So, para hindi matulis or para hindi kayo masaktan pag matulis yung table nyo. Perfect to, especially pag may mga bata kayo sa bahay. 100 pesos. Tapos, ano na siya? 4. Okay, ito naman yung Kalas mug. So, meron ulit siyang 6 colors. And very cute kasi pwede talaga siya sa picnic. Sipin nyo, kung ilalagay niyo siya sa picnic, napaka-aesthetic ng kulay nito. So, this is also 100 pesos a set. Itong tatlo, basically, 100 pesos kada isa. So, 300 pesos, meron na kayong picnic set or meron na kayong, panghanda or pang party set. Especially kung gusto niyo ng reusable at ayaw niyo ng plastic, okay na okay ito. Aesthetic by itsura. Another fracta. So, this is basically 40 pesos. So, this is like a smaller size. So, we also got some plants sa IKEA. So, we were really surprised na meron palang plants doon. So, ang cute na mga plants nila. Actually, this is my first time taking care of a plant. So, etong mga to, this is basically 60 pesos each. Ito yung binili ko for myself kasi starter pa lang ako, guys. So, hindi ko pa alam kung paano mag-alaga ng plant. So, this is basically the Dracena plant. So, itong Dracena plant, this is like a fortune plant. A mini pot. Tapos, ito napaka-low maintenance nito. Hindi niyo na kailangan ilagay sa super maaraw na area. And we also have this. This is the Pachira money tree. Funny kasi parang nagsasprout siya ng mini leaves. Alam niyo, it reminds me of like a mini tropical tree. Oh, diba? Tapos tumubo. May tumubo siya. Before last week, walang tumutubo na ganyan. So, yon. So, ang cute kasi naalagaan namin siya mabuti. And we bought this organizer. So, this is Nojig. So, this Nojig organizer is 50 pesos. Perfect siya kung ilalagay niyo yung mga plants nyo. Or kung maglalagay kayo ng mga pencils or items sa office. Pero pinanglagay namin siya ng plant. Yun yung sister ko ng plant. So, marami na siyang plant. So, bumili lang siya ng isa. So, this is the Sansevieria potted plant. So, this is 150 pesos. Yan, 150 pesos siya. And it's called snake plant or honey bunny. Galing nila mag-alaga ng plants. And 1 week na siya, buhay na buhay pa rin siya. And we got this Binji na 30 pesos siya. So, 30 pesos lang siya na pot. And it's very cute kasi para siyang tin or mini tin. So, pwede niyang ilagay yung plant nyo. Kasyang-kasya siya dito sa snake plant na binili ni ate. Right, let's move on na sa food. So, we got 2 Cafe Rep biscuit cookies. So, ang flavor niya basically is ginger thins with almonds and biscuit with almonds. So, parang ma-almond talaga siya. Actually, maraming ring variety, pero naubos na yung iba. 170 grams each, and this is 119 pesos. Sulit siya, parang Marks and Spencer's yung datingan ng itsura niya. Dish cookies, which I'm really excited to try.
gusto namin makatry ng mga bagay or mga food around the world na hindi namin nakikita sa supermarket. So yan, okay na bilhin nyo siya. Sobrang okay. Ayan, so we got this lacquer gum, lemon and dill sauce. So this is salmon sauce. So actually, binili ito ng sister ko kasi nagustuhan niya yung baked salmon. Ako rin nagustuhan ko siya, pero siya, hindi siya nagdalawang isip. Kinuha niya to. This is around 159 pesos isang pack. We got Moon's Meat Nut Bar with sea salt. Ayan, sa mga health buff dyan or mga health conscious people, pwedeng-pwede ito sa inyo. So, para siyang nutrition bar or energy bar. 219 pesos. Siya ha, kasi parang maliit lang siya. Meron siyang 4 bars na 24 grams. I'll put the links in the description box below kung sakaling itry ko itong mga items na to. Ito yung humakot kami. 3 Dame XXL pack. So, these are basically chocolates na individually wrapped. So, hindi na siya mahirap isipin pa. Perfect siya pang pasalubong sa office. This is around 359 each. So, 1,077 ang tatlo nito. Chocolate Mork na dark chocolate. Big bar is 85 pesos. Actually, meron silang ibang variants nito. Like yung hazelnut daw yung bestseller. Unfortunately, sold out nung pumunta kami. So, ito na lang yung nabili namin. Very sad. Meron sila isa pang variety. Yan. So, actually pareho lang sila. This is chocolate mork dark chocolate. But this is 70%. So, I think mas matapang siya kasi ito yung 60%. Tama, 119 pesos. I think mas mahal siya kasi mas marami yung cocoa content niya. Okay ito kasi 85 and 119 pesos. So, sulit siya, lalo na kung pag ipapamigay nyo lang individually sa mga friends. Perfect siya na Christmas gift idea. It's a frozen items. O yan, basta yan, Calles Cadro. So, ni-research ko siya. And kita nyo naman sa mascot. Ayan, kita nyo naman sa mascot nila. So, nilalagay nyo siya sa bread. So, this is basically Cadro. Cadro is like fish eggs or parang caviar. So, this is 200 pesos. Yan, 199 pesos. Pero dapat refrigerated siya. So, pagka uwi nyo, lagay nyo na kagad siya sa ref. So, I'm really curious kung ano lasa nito. And guys, of course, yung meatballs nila, naubusan lagi. Alam mo, funny, kasi nung nandun na kami doon sa market hall, ubusan kami ng meatballs. This is 599 pesos. 1 kilo na siya ng meatballs. Tapos yung gravy nito, ubus na rin. So, gagawa na lang kami ng sariling gravy. I think ilahanda namin siya sa Noche Buena or sa New Year's Eve dinner. Laging siya with mashed potato, broccoli, gravy, and lingonberry jam. Pero yung lingonberry jam tsaka gravy, wala na. So, we'll have to make do na lang. Pero guys, I highly suggest you grab these fast. Especially sa start pa lang na IKEA trip nyo. Kasi ubusan siya. Pero nag-restock siya nung time namin. So, we're really happy for that. So, we got this cafe rep apple cake. So, this cafe rep apple cake is basically like a frozen apple cake. Na ide-defrost nyo lang siya, tas ready na siya kainin. Some big square apple cake na siya, 289 pesos. So, we have this marmalade, apple scene and fladder, or orange and elderflower marmalade. And this is basically an organic marmalade. So, no preservatives involved dito sa marmalade na to. And this is 189 pesos. We also got this sparkling pear bottle. Para siyang wine bottle, guys. And this is only 249 pesos. Kapag nakakain kayo sa Swedish restaurant nila, meron silang Northern drinks. Meron silang carbonated soda station. So, available yung sparkling pear na flavor. And guys, ang sarap niya. Para siyang dessert wine or para siyang kali. Basta parang ganun. Sobrang limey. Sobrang fruity. So, ito yung second na paubos dun sa meatballs. So, for the moment of truth, magbibill reveal tayo. So, for the food, we got 1,294 pesos. So, kung di nyo pa nakikita yung food na kinain namin, I'm gonna put the links in the description box below na IKEA tour namin. So, dun yung makikita yung food na kinain namin. So, that is basically 1,294 pesos. Good for 3 siya actually eh. Pero sa amin, kinain lang namin dalawa kasi gusto namin itry lahat. For the pasalubongs or the Swedish food, we got 3,462 pesos. O, medyo mahal. Kasi alam niyo naman, imported ang Swedish food. So, medyo steep yung prices niya. So, magkahiwalay ang bill namin ni Anne. For her,
sa mga non-grocery items or sa mga home stuff, she got 1,470 pesos. Sa akin, 1,240 pesos. So, mas konti na gastos ko kaysa kay Ann. So, ang total bill namin is 7,466 pesos. Not bad compared sa mga taong gumagastos ng 10,000, 15,000, 20,000. Ito na yung combined expenses ng food and non-food sa IKEA. So, that's basically it. I really hope this video helped you in some way. Kung ano yung mga things na gusto niyo i-purchase sa IKEA. Check nyo rin online before kayo pumunta para hindi masayang pagod nyo. So, that's basically it. If you like my video, give it a big thumbs up. Comment down below what's your favorite moment and subscribe to my channel. Always remember, smile while eating traveling. Bye!